So, kumusta kayo mga paps? Um, tungkol dito sa Tapit Cup yung topic natin ngayon Tungkol po sa ingay ng cylinder head Lalo na pag yung unit mo is may kalumaan na Tapos medyo matataas na yung kph na inabot Siguro na sa mga lagpas 100k na yung motor mo tapos, sinubukan mong magpalit ng mga bulbs, timing chain, chain guide. Tapos, meron ka pa rin maririnig na lagitik or um, ingay sa cylinder head ng motor mo. So, marami po yung dahilan kung bakit maingay yung cylinder head. So, dito papaliwanag ko pwedeng yung ito cam holder so may video po ako nito kung paano siya ihasa at sa pagkatapos ng video na to nandun yung link or sa description ilalagay ko yung link ng video na yon tapos pwede naman yung cam shop. ito ito nya na wear out na 'yung cost niya is meron siyang play taas or baba. So isa din 'to sa dahilan kung bakit maingay 'yung cylinder head. Tapos pwede namang ito um camshaft compression release. So ito 'yung pinaka basic na dahilan kung bakit sa tuwing umaga 'yung motor mo pag malamig tapos papandarin mo may maririnig ka na um, kalinsing or tagiktik ba yan na medyo mahina pero pag uminit na yung makina minsan nawawala minsan yung iba hindi talaga so ito yun siya camshaft compression release ito yung pinaka number one, lalo na sa mga bagong unit na radar ngayon na medyo mainga yung cylinder head, ito lang yon. yan na nga pinalitan mo ng mga bagong chain valve guide or valves tapos yung shims clearance is sakto naman hindi masikip, hindi maluag pero maingay pa rin so dito na tayo titingin sa tapit cap ng radar natin. Radar FI, radar carb, CBR 150, yung mga old model. So, meron siyang ganito. Tapit cap. Paano malalaman kung yung tapit cap mo is mayos pa ba or wear out na? Or deform na ba siya? So, pwede nyo gamitan ng ito caliper mas maganda kung yung digital pwede nyo sang pwede nyo sukatin so pag nagsukat kayo dito sa gitna nyo ikakabit yung caliper so yung sukat nya is 22mm yan yung standard talaga so paano malaman pag na wear out na ginito gawin yung mga paps oh. baba nyo yung tapit cap dito sa dulo nyo sukatin so, so tulad nito o yan bumaba sya diba naging 22 point ah, I mean 21 point 95 na lang bumaba sya di babalik ko oh. so yun, saktong 22 mas maganda kung digital yung caliber. Meron akong medyo mas maluwag talaga. So, ito. So, yan. 22. Tapos, pag lilipat ko yung sukat. Yan o. Yan o. So, naging 21.90 na siya. So yan po isang paraan para malaman mo kung wear out or hindi pa yung tapit cap no. Tapos pwede rin dito sukatin. yan So wear out siya di ba? 21.90 pero pag nilagay ko sa gitna diyan 22 kung wala ka namang caliper pwede rin na ganito ganito gawin mo ito yung ibabaw ng tapet cap is at saka ito naman na uh, part yung tumutukod sa aluminum ng cylinder head so gawin mo lang is ganito mga paps yan o mas maganda kung sa ilaw nyo i itatama So kita nyo 'di ba, yung magkagilid niya. Merong lumalabas yung kulay puti. Oh. Lumalabas, oh. Tapos yung tapit cap gumigiwang-giwang. So ibig sabihin yung yung gitna lang yung lumalapat. Pero yung mag yung dulo niya is maliit na. So wear out na siya. So isa po to sa dahilan na maingay yung cylinder head ng reader mo lalo na pag luma na yung mga old model na unit ulit ko ha ah. so yun di ba ikita nyo yung puti so baliktad ah ito naman 'yun so maliit lang di ba so meron siya pero kaunti lang So, mas okay to kaysa sa dito. No? For 50 yung isa niya. So, apat lahat. So, nas mga 1.8. So, ngayon, pag bago na yung tapet cap, tapos nandun pa rin yung ingay. Yung problema is nandito na sa calendar head. Ito. Yung lalagyan ng tapit cap. Pwede nag wear out na rin siya kasi nga aluminum lang yan. So kinakain din niya ng tapit cap. Lalo na pag yung tapit cap is yun na nga deform na. So sisirain din to ng tapit cap. So kahit pa bago yung tapit cap mo. Tapos ito medyo na wear out na. So maingay din yung cylinder head. Kuha nyo ako mga paps. Ah, uh, ewan ko lang kung meron bang mga machine shop na nagre-repair ng ganito. Pero dito sa amin wala. Ako ako mismo hindi ako nagre-repair ng ganito, sa head. Pag dito na yung sira. Base option mo lang is bibili ng bago. <laughs> Ganun. Yan naman magbibigay ako ng tips kung paano talaga magsukat gamit yung pillar guides, paano kunin yung clearance. Pag meron kayo pillar guides, mas maganda kung unahin nyo yung makapal or malaki na clearance. Yung iba kasi dinidiretso nila. So, hanapin natin yung ito, 0.0 inch. Inches yung gamit ko pala. So, ayan. Tapos, subukan natin pasok dito sa intake. Ito, intake. So, yun, ayaw pumasok. Ngayon, baba tayo sa 0.08 or 0.09. 9 muna subukan natin. 0.009 inch. So, ayaw pa rin. dito sa 8 naman tayo 0.008 inch so ganun ayaw pa rin so baba pa tayo sa 7 0.007 inch medyo nandun na pero ayaw talaga baba tayo sa 0.006 yun pero di talaga pumapasok. Baba tayo sa 0.05 inch. Intake. So 'yun. So pumapasok na siya, di ba? So ganun po yung paraan ko na pagsukat. Nagsisimula ko sa makapal hanggang sa manipis na clearance or pillar gauge para makuha ko yung sukat. So ganun yung diskarte ko. So, depende sa inyo kung naliliitan kayo sa clearance, pwede nyo ihasa yung shims or kung medyo malaki yung clearance, gusto nyo liitin pa, bili kayo ng shims. Ito din mga paps, tips ko sa inyo, no? Doon sa kadalasan, ito talaga mga problema ng mga reader natin, yung intake nya yung shims is manipis so nangyayari lalo na pag luma or napalit ka ng bulb, yung nangyayari is yung shims is ito retainer at saka yung shims minsan mas malalim yung shims or yun nga sa nipis nya mas malalim yung shims kaysa sa retainer, di tulad sa exhaust, yan o So naka kita nyo di ba? Lamang yung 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 tibaw ng shims ng exhaust. Pero yung intake is level lang siya. Minsan mas malalim yung shims ng intake. So pag ganito po, pag malalim na yung shims niya, yung diskarte na gagawin is pwede nyo i hasa yung retainer tulad nito ayan o ganun yung gagawin pero maliit lang yung ihahasa pwede yung i-grinder o ihasa pero pag sa liha lang medyo matagal yung pagtrabaho ng hasa mas maganda kung sa grinder yan yung nasa ito naman yung standard So, sa intake lang. Sa intake lang na part. Yan yung mga problema talaga pag sa intake. Kasi nangyayari pag ito yung shims is mas malalim talaga sa retainer. Pwedeng pwedeng mag release yung valve lock. So, pwedeng sumabog yung cylinder head ng radar natin. Pag ganun. Gets nyo ba mga paps? Kuha nyo ba yung idea na pinapaintindi ko? Pero sa exhaust, okay lang na hayaan mo na lang. Kasi nga, malaki yung shims ng exhaust. Intake. So, inulit ko po, pag, yun na nga, bago yung chain mo, bago yung mga camshaft, bago yung chain guide, wala namang problema dito sa cam holder hindi malaki yung play niya sa pagitan ng head at saka cam holder yung cam shop hindi malaki yung play so yung titingnan nyo is yung ito tapit cap so pag maingay pa rin kahit bago na yung tapit cap mo so nasa cylinder head na yung problema so yun na nga best option is bumili na lang ng bagong cylinder head. so yun mga paps boss sana may kahit konti may na intindihan kayo so wala mo nang shout out sa ngayon next vlog na at so yun sa mga bago kong subscriber at dun sa mga luma maraming salamat at thank you stay safe kayo mga paps ride safe see you sa next vlog